Sabihin ko sa inyo ang sikreto ng BIR. Bakit ang mga revenue district office o offices ay palagi, palagi na lang nagkakandak ng CRM POS machine. May nagtatanong sa akin, sir, kukuha ba ako ng POS o point of sale or cash register machine? O yung isa, nagtanong sa akin, yung ECR ba? Maganda, sir. Electronic Cash uh, Register Machine. Actually, sir, liability po ang POS machine. Ulitin ko, hindi asset. Hindi asset ang POS or CRM machine. Bakit? Makikita ho ninyo rito, uh, dalawang beses o tatlong beses ata kayo sa loob ng isang taon e eh, pinupuntahan ng BIR para lang i-check yung PRS, yung CRMPOS machine nyo. Ibig sabihin, mapakadaming oras ang ginugugol ninyo para lang ma yung mga whims or caprices or uh, attacks or uh, advances nitong mga revenue officers. Halalahan ninyo yung eh, mga revenue officers, eh ginagawa lang naman yung mga trabaho nila. Uh, wala namang ginagawa yan kundi kopyahin yung nakasulat. So, anong remedy sa problem nyo? Eh di yung nakasulat. Isa pa sa warning na binibigay ko sa inyo, bakit ang POS ninyo ay isang malaking liability. So, kung may building kayo, tapos wala na, no? sample, kung may building kayo, pero wala namang umuupa, asset ba yan o liability? Liability yan kasi una una nag i kayo ng expenses sa maintenance niyan. Number two, eh may babayaran kayong buwis. Ganon din yung POS at CRM. Alam ba ninyo, pag kayo ay isino surveillance ng BIR using POS at CRM, ang susunod niyan, ah, yung mga nahawakan kong kaso, ang susunod niyan, issue ang kayo ng letter of authority. At gagamitin yung surveillance yan. At ang tawag dito, mini surveillance eh, o short surveillance. Para kayo ay kompyutan uh, ng taxes na hindi nyo naiintindihan. Incomprehensible nga ang sana sabi natin. At uh, hindi nyo ma-resolve. Eh, tutulungan ko kayo pag gusto nyo i-resolve. Pwede kayong kumuha ng libreng libro ko tungkol ho sa letter of authority. Ngayon, pag-usapan ho natin itong nangyari. O, nagkaroon ng CRMPOS. Ano ginawa ng uh, BIR? O, nagpasara sila. O, isara daw eh. <laughs> o, isara natin. So, nagpasara sila ng mga stores. Ayan ho yung stores na sinara. Bakit napunta tayo dito? Ito ho yung stores na sinara. Ayan isandaan at tatlong tindahan ang ipinasara ng BIR kasi ho nahulihan sila ng illegal o hindi rehistradong POS at kung rehistrado man yung POS meron hu itong tinatawag na sale suppressing device ang sale suppressing device na discuss ko yun sa previous video natin ha ito ho kasi part two eh, yung part 1 na discuss ko. Ngayon, nahuli. Ang daming nahuli. 103. Suppose, 103 na mga software supplier. Kasi yung unang gagawin ng BIR, pag nahuli yan, isi-check nyo yung POS machine. Doon sa harapan o likuran, hindi ko na matandaan kung saan inilalagay ano. Meron ho nakasulat, sino yung software provider? Number two, sino yung POS machine supplier? Pag meron hong ganun, ah, eh, kukunin ho ng BIR yung mga pangalan ng mga kliyente nitong mga supplier na to at saka itong mga software provider na to. Meron ho listahan na sinasagmit sa BIR. So, gagamitin ng BIR yan. So kung hindi ho kayo kasama doon sa 103 na sinasabi ho dito 103. Eh pagkatapos ho eh kayo ho yung uh, meron din ho kayong uh, ma machine na POS na galing doon sa hinihinalang uh, POS machine uh, fraudulent POS machine fraudulent Uh, POS uh, software ang mangyayari ho ay ganito kayo ho yung susunod na i magkakaroon ng surveillance isosurvey, isosurvey daw ho yung POS machine ho ninyo ayan oh. Yan ho yung mga na-cancel na POS machine after conducting o determining na yun po ay contrary sa pinirmahan ho ninyong application o yung permit to use a CRM or software machine. So, maraming nagtatanong sa atin, eh sir, anong gagawin ko? Eh may nahuli na. O, ang gagawin mo ngayon, number one, makinig ka sa akin para hindi ka makasuhan ng tax evasion. Number one, susulat ka sa BIR commissioner. Karapatan mo to. Sasabihin mo, gumagamit ako ng POS CRM machine. Ang content ng sulat mo, number one yun. Number two, ang content pa is itong POS CRM machine na ginagamit ko ngayon ay binili ko kay XYZ Company. At yung software na laman ng POS CRM machines ko ay ginawa ni ABC Software Corporation. Ngayon, nakada, nakatatlong paragraphs ka na. Yung pang-apat na paragraph sasabihin mo. Please confirm kung ito'y meron kayong nahuling POSCRM machine dun sa 103. At lalong-lalo na dun sa mag-asawa na taga-BIR daw na gumagamit ng uh, software machine na nagsusupress. Kinasuhan na ho yun. Sa part 1 natin yung pa-confirm nyo, humingi kayo ng letter confirmation kung kasama yung suppliers nyo o yung inyong software providers or developers doon sa mga machines na nahuli. Pagkasama doon, a ah, ayusin nyo na ho yung records nyo kasi susunod na ho kayong masusurveillance. At pagkatapos kayong masurveillance, ang ibig lang ho sabihin ng surveillance, kayo po ay uh, ibabalidate kung walang suppressing device yung iyong uh, CRMPOS machine. Ganun ho, tapos niyang kasuhan na kayo. O, di pag kinuha yung machine nyo, eh, pwede ko kayong isuspend ang operation nyo. Di wala kayong pansahod sa tao nyo, wala kayong pansahod sa sarili ninyo. Eh, di wala kayong bibibigay sa inyong pamilya, pang susuporta, pag pinasara kayo ng BIR. Kung may ganito kayong problem, andyan dyan naman ho yung email address ko. Pwede nyo akong tawagan para ma-check, ma, ma na ho natin yung mga records ho ninyo bago dumating ang delubyo, ang diseases, ang disasters na dulot ho ng hindi pagsunod sa ating tax code. So, kung may problema ho kayo, meron ho tayong preventive and primary care, katulad ng mga doktor, ganun na yung ginagawa natin, para sa mga maiwasan ho natin ang diseases and disasters sa inyong buhay bilang mga taxpayer. May mga libreng libro tayong pinamimigay, specifically para ho sa subpina dosis tecum at dyan po sa letter of authority. Again, marami pong salamat sa pakikinig at uh, pagsuporta nyo po sa atin. Ayan po yung ating mga serbisyo na binibigay ho sa inyo. So with that, thank you. At teka muna, teka lang, teka lang. Meron ho akong seminar na bookkeeping tax. Kung wala pa hong laman ng libro nyo, matin ho kayo dito. Napakamura, 1,250 pesos lang ho. Meron ho tayo sa Tagaytay at meron ho tayo dyan sa UP Diliman. 1,250 ho per Uh, may, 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 mini merienda lang ho ito ah, mini merienda so matin ho kayo para malaman nyo kung tama uh, ang ginagawa ho sa inyo ng inyong mga bookkeepers kung tama ang ginagawa sa inyo ng inyong mga CPAs kung tama ang ginagawa sa inyo ng inyong mga lawyers hindi po porket may lisensya tama ang ginagawa kasi meron din naman po tinatawag na malpractices ayan So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, don't forget, November 23, Tagaytay Bookkeeping Tax. Yan ho ang importante. At kung gusto nyo hong mag-start up, mag-start mag up na sa inyong business bilang bookkeeping, bookkeeping tax. Ayan, in ko kayo November 23 and November 28. I-email nyo lang hu ako kung gusto nyo matin. Ayan ang email address ko. See you! Peace and happiness be with you. For life.